Naging ubos. Ano yun eh, ubos-ubos biyaya. Nakatong mga... Wala ka namang asawa. Anong wala? Mayroon? Nag-asawa ka, bata ka pa. Bata, marunong magawa. Bata. Parang yun sa palabas ba na ano yun? Huwag po kayong mag-alala at yan ay mga nawawala sa sarili. I'm not. Ano yun? Yung Milan. Yung Milan. Hi, I'm in Milan. Milan, Kuwait. Yan, sabi ko sa inyo, nawawala sila sa sarili nila. Milan and Kuwait. Saan ka nakakita ng Milan? Wala parang people. Ito si Atuela. Ito si Lucy, as in Luz Beminda. Ito si Macris, Maria Cristina. False. Woo! Teka lang, ako din. Ako din. Nakabidyo yan man. Okay, hi. Ito si... Ano action? What's your name? sabay ka I na. forget, oh. Yala, go. Wilma! Where are you from? The bridge of Yeah. No. It's a bridge. London Bridge. That is not moving. London Bridge. Falling down. Oh, yeah. Ay, nakaloka. London Bridge. Kaya may marami. Sasama ka sa amin. Sa sunod po, ano? 15. Oh, Sabado. Basta Sabado. Ha? Basta Sabado. Ano yung number mo? Yan, yung mga number ha. Kala mo, makikita mo yan mamaya. Kachikan lang tayo sa FB. Oh, sige, sa FB. Kita-kita. Kita kayo? Watania. 1.5 months. Ang internet. Full. One and a half na, ano na? Talaga? Shopping siya lahat. Mayaho ka, Pero kung mag-ano ka, pag FB, mag-upload ka. Hindi, maabot din siya ng 3 days before 1 month. Ako naman kasi 5 KD. Dating 5 KD. Meron akong laptop eh. Ang KD din yung laptop. Hindi ka pwede yung laptop yung nakalagay sa laptop. Pwede yung laptop. Eh, kaso yung ano ko, model ko is insane. Malapit ka? Bali, okay na ba? Ay, dala mo yan sa ano, sa Switzerland. Oo. Talaga.